At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes! At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!